Magandang araw, kaibigan! Handog namin ay mga kwento ng pag-ibig na kikiliti sa inyong mga puso at magbibigay ng inspirasyon. Pero kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay pakilike po ng aking video at pakiclick ng subscribe button, gayon din ang bell icon para lagi kang updated sa mga paparating pana-upload. She feels so safe. Parang lumulutang siya na hindi niya maintindihan. Pero ang isip niya, gusto niya ang ganitong pakiramdam. Wait, this is not right. What is she thinking? May kahalikan siyang lalaki. And she's naked. I'll never let you go. Bulong ng lalaki sa kanya. You're mine, Amanda. Mine only. Here it is again. Iyong pangalan na iyon. Amanda. Hindi naman iyan ang pangalan niya. Pinagmasdan niya kung sino ang lalaking kayakap niya, pero hindi niyan maaninag ang mukha nito. Malabo ang kanyang paningin na parang ayaw ng kanyang mga matang makita ang kabuuan ng mukha ng lalaking ito. Biglang nagbago ang itsura ng kanyang paligid. Ngayon ay nasa simbahan siya at nakasuot ng puting damit at may dala siyang mga bulaklak. Papalakad siya papunta sa altar at ang lalaking iyon na naman ang nasilayan niya. Hinihintay siya nito. Kahit anong gawin niya, hindi niya talaga masilayan ang mukha nito. Bakit siya nandito sa simbahan? Bakit siya ikakasal sa lalaking hindi pa niya nakikilala? Nag-iba na naman ang kanyang paligid. Nakahiga siya at parang may oxygen na nakalagay sa kanyang bibig. At nararamdaman niya ang sobrang sakit sa kanyang katawan. At ang mga taong nakapaligid sa kanya ay nagkukumahog na parang may nangyari sa kanyang masama. Amanda! Amanda, don't close your eyes! Nandito na naman siya. Palagi na lang ang pangalan na iyon ang sinasambit nito. Mahigpit nitong hinawakan ang kanyang kamay. What is he doing? Hindi siya si Amanda. Don't leave me, Amanda. Please. Sino ka? Please. Kahit pangalan mo lang. Sino ka ba talaga? Agad siyang napamulat sa pagtunog ng alarm clock. Ang panaginip na namang iyon. Hindi niya alam kung binabangungot siya o hindi. Pero bakit palaging ganito na lang ang napapanaginipan niya? Lalong-lalo na ang lalaking iyon. Sino ba ang lalaking iyon? At sino ang Amanda na palaging tinatawag nito? Sa sinapit niyang aksidente ilang taon na ang nakalilipas, hindi man palagi pero minsan, napapanaginipan lang niya ang ganitong panaginip. Panaginip na minsang hindi pa niya nararanasan o dumaan sa kanyang buhay. Sa edad niya na 23 taong gulang, wala pa siyang boyfriend at wala pa rin siyang experience sa pagtatalik. Kaya napaka-imposible itong mapanaginipan niya. At ikakasal na siya? Wala pa nga siyang boyfriend, hindi ba? Roxanne! Rinig niyang tawag sa kanya ng kanyang ate Irene sa ibaba. Gising ka na? Pagkatapos mo diyan ay bumaba ka na para makapag-almusal ka na rito. Ayaw mo naman siguro na malit sa graduation ceremony mo. Oo nga pala. Bigla siyang napabalikwas ng bangon nang may maalala siyang pinaka-importanting event ngayong araw. At iyon ang graduation niya. Nang dahil sa panaginip na iyon, nakalimutan niya na ang araw na ito ay ngayon siya gagraduate. Ito na ang pinakahihintay sa buong buhay niya. Sa wakas ay gagraduate na siya. Business Administration, major in finance ang kinuha niyang kurso. Sa tagal niyang naghintay, makukuha na rin niya ang kanyang diploma at makakaharap na rin siya ng mapapasukang trabaho. Laking pasasalamat niya sa kanyang Mama Rowena at Ate Irene dahil sa labis na suporta at lakas ng loob na binibigay sa kanya
lalo na sa pag-aaral niya. Tiyak na double celebration ito dahil sa susunod na linggo ay nakatakdang ikakasal ang kanyang ate Irene. Siya na lang kasi ang hinihintay nito na makapagtapos sa college at makahanap ng disenteng trabaho. Kaya ngayong araw na ito, magaganap ang pinakamahalagang okasyon hindi lang sa kanya, pati na rin sa kanyang pinakamamahal na pamilya. Todo ang pagmamadali niya, mula sa pagsisipilyo, sa pagligo at pagsuot sa kanyang uniforme. Diyan niya na isusuot ang kanyang toga pag nasa school na siya. Daladala niya ang kanyang mga dadalhin pababa at tinungo ang kusina. Nandito na rin ang kanyang ate at mama na naghahanda ng agahan para sa kanila. Roxanne, nakalimutan mo bang magsuklay? Tanong ko agad ng kanyang kapatid pagkakita pa lang sa kanya. Nagsuklay naman ako bago bumaba. Mabuhaghag ba? Hindi kasi siya pinagpala na silky straight na buhok. Kulot kasi ang kanyang buhok na hindi kapareha sa kanyang ate Irene na parang pang-commercial ng shampoo. Hindi pa. Pero pag hindi pa natin iyanayusin bago tayo pumunta sa school, tiyak ay paghihinalaan ka na Wicked Witch of the East. Biro nito sa kanya. Ate naman, nagbibiro pa ito. Kung bakit ba naman kasi hindi mo kami sinabihan ng ate mo na gugupitin mo ang buhok mo ng ganyang kaigsi? Tanong naman ang kanyang ina. Inilapag nito sa kanila ang inihandang mainit na chocolate. Akala ko po kasi ibabagay sa akin, sabi niya habang hinahawakan ang hibla ng kanyang buhok. Irene, samahan mo ang kapatid mo sa parlor kapag may oras ka. No problem ma. Paghahanda rin iyan bago siya makahanap ng trabaho. Ano ba iyan? Bakit ang buhok ko pa ang pinoproblema nyo? Hindi naman sa pinoproblema namin iyan anak. Hindi lang kasi masyadong maayos ang pagkakagupit mo. Sabay tango naman ang kanyang kapatid. Sige lang kapatid, aayusin ko ang buhok mo pagkatapos nating kumain para na rin maganda ka sa mga graduation pictures mo. Excited ka na ba para mamaya? Siyempre, matagal ko na kaya itong hinihintay. Pagkatapos kong makuha ang mga documents ko, agad-agad akong maghahanap ng trabaho para may happily ever after na kayo ni Kuya Joaquin. Tinutukoy niya ang fiancé nito. Hindi naman para sa akin ito. Para sa iyo at kay mama. Tama naman ang paghihintay namin ni Joaquin dahil gagraduate ka na bago pa ang kasal namin. O kayong dalawa, kumain na kayo. Baka mahuli pa tayo sa graduation. Kayo na ang bahalang magligpit pagkatapos ninyong kumain at ako'y maghahanda na rin. Opo ma, kumain na tayo para maayusan ko na ang buhok mo. May dalawang oras pa naman bago ang seremonya. Kaya meron pa silang oras na maghanda. Super excited na siya dahil ang mama at ate niya ang kasama niyang magsasabit sa kanyang medalya. Todo ang pag-aayos sa mga togang suot ng mga estudyanteng kasama niyang magmamarcha. Meron ding todo ang pagpapakuha ng litrato sa pamilya at syempre mga kaklase at kaibigan na dumalo para sa special na seremonya ngayong araw. Nagsimula na ang graduation ceremony. Habang naghihintay siyang matawag ang kanyang pangalan, todo selfie naman ang kanyang mga kaklase at syempre dahil kasakasama niya ang mga ito. Todo tawa at biruan sa bawat sandali bago silang magkahiwa-hiwalay at tatahakin ang bagong yugto ng kanilang buhay. Baka ilang taon pa bago sila muling magkita-kita. Sunod ang kanilang batch naman ang tatawagin sa stage para kunin ang diploma. Siya naman ay hindi lang diploma ang tatanggapin, pati na rin isang medalya para sa kontribusyon niya bilang isang MVP player sa volleyball. Walang pagsidlan sa tuwa ang kanyang kapatid at ina sa natanggap niya. Pagkatapos ng ilang speeches at awards na natanggap ng iba pang mga estudyante, ay nagtipon-tipon silang lahat sa stage para sa pag-awit ng kanilang alma mater. Nakita niya kaagad ang ate niya at ang kanyang mama kung saan ito nakaupo
at agad siyang kumaway rito. Pinitsuran siya ng kanyang ate at agad siyang ngumiti. Nang biglang napabaling ang kanyang atensyon sa lalaking nakaupo sa likuran ng kanyang mama. Nakuha nito ang kanyang atensyon dahil nakatuon ang mga mata nito mismo sa kanya. Talaga bang sa kanya ito nakatingin ang lalaking iyon? Kahit nakaupo ito ay halata ang tangkad nito. Nakasuot ito ng maitim na t-shirt na bagay sa kutis nitong moreno. Pero hindi gaya ng ibang tao na masaya. Walang sumilay kahit kaunting ngiti sa labi nito. Tila ba nakaupo lamang ito na walang pakialam sa paligid at tahimik lamang na nagmamasid? Sino kaya ang pinuntahan nito dito? Hindi nilang niya pinansin ang lalaki, baka siya pa ang mapaghinalaan kung bakit nakatingin siya nito. Tapos na ang graduation ceremony. Nasa labas na sila at kumukuha ng mga pictures kasama ang kanya mga kaklase at mga guro. Pagkatapos ay isa-isa na silang nagpaalam, ganoon din siya. Pinuntahan na niya ang kanyang ate at mama na naghihintay sa kanya. Pagdating niya ay bumungad sa kanya ang napakalaking bouquet of roses at bigay iyon ng kanyang ate. Gulat na gulat siya sa natanggap niyang mula rito. Ate, napakamahal nito! Ano ka ba? Espesyal ang araw na ito para sa iyo. Favorite mo ang rose, hindi ba? Pero hindi naman ganito kadami. Kahit isa o dalawang rosas ay ayos na sa akin. Too late. Ako na ang magdadala sa diploma mo. Alis na tayo. Nakapag-preserve na ako sa favorite mong restaurant. Doon tayo magse-celebrate. Sabi ng kanyang ina. Sige po, ma. Naunang maglakad ang dalawa at siya naman ay inaayos ang pagkakadala sa napakalaking bouquet na natanggap niya. Sa buong buhay niya ay hindi pa siya nakakatanggap ng ganitong kadaming rosas. Ang galing talagang magsurpresa ng ate niya. Halos di niya madala ng maayos. Tatalikod na siya nang mapadako ang kanyang tingin sa di kalayuan. Ang lalaking iyon. Ang lalaking nakita niya kanina sa gym na nakaupo sa likod ng kanyang mama. Nasa ilalim ito ng puno habang may kinakausap ito sa cellphone. Nagulat siya nang biglang nagtamang muli ang kanilang mga mata. Agad naman siyang tumalikod at sinundaan ng ate at mama niya. Bakit parang may kakaiba sa lalaking iyon? Nang nagtama ang kanilang mga mata, ay para bang may naalala siyang hindi niya maintindihan o hindi niya maipaliwanag ang kanyang nararamdaman. Nasa kotse na silang tatlo. Nilapitan niya ang kanyang ate. Ate, may tanong ako. Ano iyon? Nakita mo ba yung matangkad na lalaking nakaupo sa likuran mo kanina sa gym? Ang weird kasi. Siya lang ang parang hindi masaya. Natigil ito sa pagbukas ng pinto ng kotse. Sino? Kanina sa gym. Nakasuot siya ng itim na t-shirt. Sino kaya ang pinuntahan ng taong iyon? Hindi ko rin sigurado kung ako ba ang tinitingnan niya o pinuntahan niya. Iba kasi kung makatingin siya. Huh? Wala lang siguro iyon. Ano ka ba? Baka ano pa yung napapansin mo? Mabuti pa. Sumakay ka na para makakain na tayo. Baka gutom na si mama. Kinaumagahan, napaaga siya kasama ng kanyang mga kaklase sa pagkuha ng kanilang mga dokumento. Salamat naman at napaaga ang pagpaprocess ng mga documents natin. Bakit, Jenny? Tanong niya sa kanyang kaklase. May kumpanya kasing gusto akong i-hire bilang front desk receptionist. Kakailanganin ko pa rin magpakita ng mga documents ko bago nila ako papasukin doon. Wow! Ang galing naman! Kakagraduate lang natin last 2 weeks ah. Meron na agad naghihintay na trabaho sa'yo. Thanks. Kesa naman sa wala, hindi ba? At saka, kailangan ko rin kaagad ng trabaho para gumaan naman kahit papaano ang mga gastusin sa bahay. Lalo na't may 3 pa akong mga kapatid na pag-aaralin nila mama at papa. Kapag ayos na ang lahat ng mga kakailanganin ko, matutulungan ko na din sila. Nakaka-proud namang malaman ang mga plano ng kanyang kaklase. Hindi lang si Jenny. Halos lahat ng kanyang mga kaklase
ay may mga kanya-kanya na mga plano pagkatapos nila sa college. Iyong iba ay gustong makatulong sa pamilya gaya ni Jenny. May iba na magtatayo ng sariling negosyo at mag-a-abroad. Eh kung siya kaya, ano ba ang plano niya pagkatapos nito? Oo, sinabi niya na agad-agad maghahanap siya ng trabaho. Pero saan naman siya magsisimula? Roxanne, complete na ba ang lahat ng credentials mo sa school? Opo ate, nandiyan na lahat. I-check ko lang ha. At ikaw, huwag kang masyadong magkikilos diyan. Baka konteng kembot mo, kakalbuhin ka na ni Miss Fiona. Ate talaga? Pagkatapos niyang kumuha ng mga school documents, dinala siya ng kanyang kapatid sa paborito nitong salon para ayusin ang kanyang nakawiwindang na buhok. Huwag mo naman takutin ang little sister mo, Irene. Roxanne, don't worry. Ako ang bahala sa'yo. Pagagandahin kita hanggang sa hindi mo na makilala ang sarili mo. Hindi lang iyan. Tatanggapin ka agad sa trabaho. O hindi ba? Salamat po, Miss Fiona. Kayo na po ang bahala sa akin. Siya nga pala, Roxanne. May kumpanya ka na bang gustong pasukan? Tanong nito habang hinahalungkat ang kanyang daladalang mga documents. Wala pa po. Hindi ko rin alam saan ako maghahanap ng bakanteng pagtatrabahuhan. Normal lang iyan sa bagong graduate. At huwag mo muna yung isiping masyado. Iha, kakagraduate mo pa lang. Chill lang, sabi ni Miss Fiona sa kanya. Miss Fiona, siya lang naman talaga ang atat na makakuha ng trabaho pagkatapos na yung graduate. Tama si Miss Fiona, Roxanne. Chill ka lang muna. Hindi ka naman namin pinagmamadali ni Mama na magbalat ka ng buto. Baka sa kasal namin ni Joaquin, akala nila ilola na kita. Ate, huwag kang magbiro ng ganyan. Tumawa ito. Ang dali talagang mapiko nito. Oo na, hindi na. Tayong dalawa ang mag-uusap tungkol sa paghahanap mo ng trabaho ha. Ilang oras ang paghihintay ay natapos na din sa wakas ang pag-aayos sa kanyang buhok. At tama nga ang sinasabi ni Miss Fiona. Halos hindi niya na makilala ang kanyang sarili. Ang dating buhaghag at kulot na buhok, sobrang lambot ng hawakan at matuwid. Wow! Wow! Is that my sister? Sabi sa'yo, hindi ba? Ang ganda-ganda mo, Roxanne! Bakit ngayon mo lang napagdesisyonan na magpaayos ng buhok? Ikaw talaga? Ang galing mo talaga, Miss Fiona! No wonder, paborito kita! O siya, kanina pa kasing naghihintay si Joaquin. Magbabayad na ako. Wow! Oo nga! Bagay na bagay sa kanya. Habang busy ang kanyang kapatid, hindi pa rin niya matigilan ang pagtitig sa kanyang mukha. Pinagmamasdan niya ang kanyang bagong hitsura. Bakit ngayon lang siya nagpaganito? Pero parang hindi naman. May naaalala siya na hindi ito ang una niyang pag-aayos sa kanyang sarili. Or nagkakamali lamang siya at sa panaginip lang niya iyon naaalala. Roxanne, let's go? Opo ate. Bahala na nga. Baka bigla na lang sasakit ang ulo niya. Sinundo silang dalawa ni Joaquin, ang magiging husband-to-be ng kanyang ate at magiging brother-in-law niya. Medyo malapit na din gumabi. Nagpasya silang maghapunan na lang sa isang resto. Blooming yata ngayon ang sister-in-law ko. Graduation gift ko iyan para sa kanya at para maging maganda sa kasal natin. Nagustuhan mo ba, Roxanne? Oo naman, pang-commercial na ng shampoo ang buhok ko. Sabay lugay sa kanyang buhok. Tama iyan, Roxanne. Para mas maganda ka kaysa sa mga kaibigan ng ate mo. Ano ka ba? Hindi naman ito kompetisyon ng pagandahan ng bridesmaids ang kasal. Saway ng kanyang kapatid sa fiancé. No, I'm not. Sabay tinging muli nito. Daigin mo silang lahat. Isa pa. Sabay kurot nito sa pisngi. Nga pala, tinawagan mo na ba si Charles? Tinutukoy nito ay ang wedding coordinator. Yup, kanina lang. Settle na halos lahat. Ang huli na lang nila nga asikasuhin ay ang reception.
Kailangan lang niyang malaman kung may magbabago o hindi, lalo na sa mga pagkain at kaunting intermission na gagawin. Mabuti naman. Alam mo namang iyan si Charles, masyadong perfectionist, kaya I trust him. Excited na kayong maikasal ano? Pasensya na talaga at naghintay kayo sa akin. At wala akong naitulong sa pagkaplano ninyo, kung hindi lang naging balakid ang thesis ko. Mas importante pa iyan kaysa sa kasal namin. Roxanne, kami ng kuya mo, kaya namin maghintay. It's just a wedding. Ginagawa namin ito as a celebration kasama ang mahal namin sa buhay, including you. So hindi ka dapat humingi ng tawad. Gusto din ito ng kuya mo na makita niya na maayos ang magiging kalagayan ninyo ni Mama bago kami ikasal at bumuo ng sariling pamilya. You're really meant for each other. Nandito lang ako nakasuporta sa inyo. Salamat kapatid. Huwag mong kalimutan ang binilin palagi ni Mama. Pag kayo na lang ang magkasama sa bahay, baka maging sakit ka pa sa ulo pag nagkaganoon. Hindi no, promise yan. Ako kaya, kailan kaya ako makakahanap ng love of my life? Ha? Sabay tanong ni Joaquin at Irene sa kanya. Anong ha? Ang sabi ko, oo, narinig namin iyan. Gusto mo nang magka-boyfriend? Bakit naman hindi? Hindi ba? Ayoko namang mapag-isa at saka hindi ko pa naranasan ng ma-inlove o magkagusto sa lalaki. At 23 na naman ako. Nagtaka siya sa hitsura ng dalawa. May mali ba siyang sinabi? Alam mo, makakahanap ka din. Pero hindi pa yata iyan sa ngayon. Hindi ba, Joaquin? Ha? Oo naman. Huwag ka munang magmadali, Roxanne. Madali lang ma-inlove. Pero mahirap pag nandyan ka na. Ang mabuti pa siguro, asikasuhin mo muna ang paghahanap mo ng trabaho. Total, nandyan lang naman sa tabi ang mga boyfriend-boyfriend na iyan. Tama ba, Irene? Right. You're so right. Naabutan na ng gabi silang dalawang magkapatid sa pagbabalot ng tokeng pangregalo sa mga dadalo sa kasal. Ilang araw na lang ang pinakahihintay nitong kasal. Kitang-kita sa mukha nito ang kislap at excitement habang papalapit ang pag-iisang dibdib sa mahal nito. Kahit abutin pa ng pagod at antok, hindi ito iniinda ng kanyang ate Irene. Kaya sa abot ng kanyang makakaya, makakabawi man siya sa oras na wala siyang naitulog rito. Ate, kapag magkasama na kayo ni Kuya Joaquin, pwede ba akong bumisita? Bakit ka pa manghihingi ng pahintulot sa akin? Of course, pwedeng-pwede. Kahit mag-sleepover ka pa ng ilang araw sa amin, walang problema. Ay, tama. May nakalimutan akong sabihin sa'yo. Ano yun, ate? Matagal na namin itong pinag-usapan ni Joaquin. Pagkatapos ng kasal namin, iyon na ang huling araw ko sa trabaho. Pero hindi ako pwedeng pababayaan ng kumpanya. Lalong-lalo na ang boss ko, na wala siyang ipapalit sa akin. Kaya sinabihan kita noong nakarang araw na ipaalam mo sa akin kapag may gusto kang pasukang kumpanya o trabaho. Baka sakali lang na meron o walang maikuha ang boss ko para ipalit sa akin, ay wala nga siyang nahanap. Kaya naman, imbes na sa iba ko ibibigay ang trabaho ko, sa iyo ko na lang ibibigay. Ha? Ibig mong sabihin? Magiging trabaho ko ang trabaho mo? Sekretarya iyan, hindi ba? Tumango ito. Yep, secretary it is. Bigla siyang naalarma. Naku, hindi ko yata makakaya iyan, ate. Bakit naman? Ate, wala pa akong experience sa ganyang trabaho. Ilalagay mo na agad ako dyan. Kakagraduate ko pa lang. Meron ba dyang ano lang, clerk or something? Kahit anong uri ng trabaho, Roxanne, pare-parehas lang yan. Ano naman kung kaagad iyan na ang magiging posisyon mo? Matututunan mo rin iyang lahat. Kaya huwag kang masyadong panikera, okay? Tutulungan naman kita. Ako ang magte-training sa'yo. Kaya yan, sis. Chill lang. Pero ate, hindi ba ang boss mo?
Iyong ang CEO, hindi ba? Papaano ako haharap sa kanya? Papaano kung ma-disappointed lang siya sa akin na ako ang papalit sa iyo? Iba ang boss ko, no? Kung ako ang tatanungin mo, para siyang poste, hindi maiitutumba. Kahit paiharang mo iyan kapag may landslide. Kahit may nakakatawa o nakakapikon, wala kang makikitang emosyon sa mukha ng lalaking iyon. Pero mabait naman. Ha? Huh? What I mean is tahimik lang ang boss ko. Hindi siya nakakatakot. Hindi, iris iyan. Mabait siya. Pero nakakatakot lang minsan. Yung mga titig niya. Basta, ako nang bahala sa'yo. Marunong ka ba sa mga encoding? Microsoft Office? Marunong naman. Good. Pag marunong ka niyan, wala tayong masyadong magiging problema. Ano, pumapayag ka na? Pero nga ate, wala kang magiging problema sa sweldo mo. Mataas magpasweldo ang boss ko. Ate, pagsulatain mo muna ako. Okay, ano yon? Ang layo ng pinagtatrabahuhan mo. Paano ako makakapunta doon? Eh halos aabutin ng isa o dalawang oras ang pagsakay pa lang ng bus papunta doon. Umiling ito at tumawa. Iyan lang ba ang inaalala mo? Eh di kukuha ka ng apartment doon. What? Siya? Mag-isa lang doon? Papaano si Mama? Ate naman? Alam na ni Mama ang tungkol dyan at wala siyang problema. Listen kapatid, wala ako ibang maibibigay sa'yo kundi ito lang. Kapatid kita, at kung meron mang akong maibibigay sa'yo yung oportunidad para gumaan lang ang buhay mo bago man ako pumasok sa sarili kong buhay. Alam ko na maaalagaan ka at makakaya mo pang paandarin ang sarili mo. This is the opportunity I can give to you. And I promise you, hinding-hindi ka magsisisi. Seryoso ba talaga ang kapatid niya? Alam niya na masyado itong concern pagdating sa kanya. Pero kung susumahin, malaking oportunidad na itong ibinibigay sa kanya. Tatanggi pa ba siya? Ang kinakatakot lang naman niya na baka hindi niya magawa ng maayos ang kanyang trabaho. Niwala pa siyang experience gaya sa trabaho ng kanyang ate. Sige, may tiwala ako sa iyo ate. Tulungan mo ako ha? Yes, thank you so much sis. Hindi ka magsisisi. Ako ang bahala sa iyo. I'm so happy right now. Araw na ng kasal. Lahat ay busy sa pag-aayos ng sarili, lalong-lalo na ang bride. Ang kanyang pinakamamahal na kapatid. Mas lalo itong gumanda nang isinuot nito ang wedding gown. Nandirito din ang mga kaibigan nitong busy din sa pagme-makeup at siya naman ay nasa kwarto at malapit nang matapos sa pag-aayos. Pinagmamasdan niya ang kanyang sarili. Bagay na bagay sa kanya ang gown na kulay blue at mas lalong bumagay ang kanyang buhok na may nakapalibot na mga puting bulaklak. Ngayon lang yata niya nakita ang kanyang sarili na nakapagsuot ng ganitong damit. Gusto din naman niyang magsuot ng mga pambabaing damit pero nauunahan siya ng hiya. Kaya ngayon, nakapagsuot na rin siya. At not bad really. Tapos na siya sa pag-aayos at lumabas siya sa kanyang kwarto. Pababa na siya papuntang kusina para uminom ng tubig nang marinig niya ang kanyang kapatid at ang kanyang ina sa sulok na parang may seryosong pinag-uusapan. Hindi ko akalaing inimbitahan mo ang lalaking iyon, Irene. Because I have to, ma. Parte din siya ng pamilya. Kaya inimbitahan ko siya. At this time, para magkalapit silang dalawang muli. Paano kung mangyari na namang iyong ulit? May mangyayari na namang masama sa kanya. Hindi ko na talaga siya mapapatawad. May masamang nangyari? May masamang mangyayari? Parte ng kanilang pamilya? Anong pinagsasabi ng kanyang ina? Ma, listen. Hindi siya manggugulo at walang mangyayari sa buong duration ng ceremony at wala tayong sisisi sa mga nangyari. Please, give him a chance. Ito na ang oras para maiayos na ito lahat para kay... Ate? Mama? Anong pinag-uusapan niyo dyan?
Nagulat ang dalawa nang makita siya. Oh, parang nagulat naman kayo. May problema ba? Pilit siyang tumawa sa harapan nito at para kumalma naman ang paligid. Wala no? Pinag-uusapan lang namin ni Mama na baka pumunta ang ex ko sa kasal. Hindi ba, Ma? Oo, tama ang sinabi ng ate mo, Roxanne. Mauna na ako para ma-check ko kung nandiyan na ang sasakyan. Agad itong umalis. Siya at ang kanyang kapatid na lang ang natira. Ex mo ang pupunta? Bakit sinabi mo na parte na siya ng pamilya? Hindi ko alam kung bakit ko nasabi iyon. Ang mabuti pa, kalimutan mo na ang narinig mo. Dahil malilate na tayo sa simbahan. Halika na! Sa ilang oras ng paghahanda, sa wakas ay ikakasal na ang kanyang ate Irene. Ngayong araw gaganapin ang pag-iisang dibdib ng kanyang kapatid at magiging brother-in-law niya na si Joaquin. Nakahanda na ang lahat at ang hinihintay na lang ay ang bride. At iyon ang ate Irene niya. Nasa labas na sila ng simbahan at hinihintay ang queue para pumasok ang bride. Siyempre, kasama sila ng kanyang mama. Gusto ng kanyang ate Irene na siya at ang kanyang ina ang magdadali rito sa altar at sa magiging kabiyak nito. Ganito palang ikakasal? Nakakakaba? Sabi ng kanyang ate. Halina't sabay-sabay nating tunghayan ang mga kaganapan sa susunod na kabanata. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. God bless po and keep safe everyone!